Try to be a good person. Shouldn't wear a bell around your neck. You wanna get slept, fool? You ridiculous. So, ang gamit ko pala is 17 na wrench. Twist natin siya ng counterclockwise. Ginagawa mo? So habang nag-drain sa oil pan, i-drain na rin natin dito sa oil filter. Aalisin na natin yung oil filter kasi pati oil filter papalitan din natin. Hand tight lang naman ang pagkakasara nito last time. Kaya madali lang din natin siya mabubuksan ngayon. Tuloy naman ng konti. So habang nagdi-drain tayo, magpapalit na rin tayo ng mga filters niya. Oil filter, cabin filter, saka yung engine filter or air filter niya. Lazada yan! Hey! Yun o, baka naman dyan o. Wala ba tayo dyan, Lazada? So, unahin na natin tong air filter. Madali lang naman to. Screwdriver lang, bubuksan nyo na siya. Tcharam! Ipapalit natin. Siyempre, konting punas din. Tanggal ng mga alikabok sa kabuhangin na naipon. Bali, itong nakuha ko sa Lazada, made in Japan. Yung nasa kasa, made in Indonesia siya. Yan, well fit siya, well fit. Maganda yung pagkakasukat. So sa cabin filter naman, madali lang siya.
Tutulak nyo lang siya dito sa gilid. Ganito lang. Fans around the world! Let's get ready to rumble! Uy, bagsak! Ano mo? Ginagawa mo? Ayun, mali pa pala yung pagkakakabit na ito. Mali lagay. Pag ganito dapat siya, ganitong side siya dapat ipapasok. Tapos ito, para bumalik sa dati, iaangat nyo lang siya, ganito lang siya, ganito lang. So, tapos na tayo mag-drain. Babalik na natin ngayon yung drain plug niya. Saka, papalitan na natin oil filter. Dahil taghirap na yun, dapat walang tapon. Lahat yan gagamitin natin. So, need din natin i-fill yung oil filter ng about 0.2 liters. Kasi 3.8 lang yung nasa oil pan, tapos yung 0.2 dito natin ilalagay sa oil filter bago ikabit. So, total of 4 liters nga. Hala, muntik na tumapon. So bago natin ikabit yung bagong oil filter, linisan nyo muna, punasan nyo maigi para madali rin natin madedetect mamaya kung may leakage. Mas mabilis natin makikita. Ganon din mamaya dun sa pinaka drain plug ng oil pan. I-hand tight nyo lang, huwag masyadong maigpit para di kayo mahirapan ulit next time.
Tapos lilinisan ulit natin ito para madali natin makita mamaya. At syempre, gamit niya natin yung Metax fully synthetic ng U.S Lube by Master Garage. Yon, go ahead sir. Baka naman dyan. Pero one click lang ako mag-push start ha. Try to be a good person. Shouldn't wear a bell around your neck, wanna get slept, fool. You ridiculous.